Hi, good morning, good morning, good morning mga ka-survive. Good morning po sa lahat ng nanonood sa Survivor TV channel. At maraming salamat po sa lahat ng nag-subscribe, nag-comment, nag-share, nag-views sa aking videos. Maraming salamat po sa inyong lahat. Okay, before ako, today's video, gagawa tayo ng hacks kung paano puti ang sapatos na hindi na kailangang labhan. Okay, kung gusto nyong malaman guys, just keep on watching until the end of my videos. Ayan, okay guys, meron po tayong ito ipakita ko po sa inyo kung ano yung mga ingredients na gagawin natin ngayon na hacks kung paano puputi ang sapatos sa isang oras na hindi na kailangang labhan. Alright, ladies and gentlemen, this is number 1 is char. Number 1 is we have this is aqua oxinada. Alam ko naman na lahat, alam nyo itong lahat. This is aqua oxinada. Ayan, makikita nyo to sa mga butik. Kahit saan yung mga nagbibenta ng mga yung mga supermarket, makikita nyo to. And then the next is we have baking soda. Baking soda. Ayan, baking soda. So, yan po ang dalawang sangkap na imimix natin ngayon. At syempre guys, pag mag-mix kayo sa dalawang sangkap na to, syempre kailangan din nga ito at saka yung mga old brushes niyo dyan, mga toothbrush, kailangan nyo to. Kasi dito natin imimix ang baking soda at saka yung aqua oxinada. Okay? Guys, simulan na natin. I-open natin ito. Hindi ma-open, boy. Ayan, na-open na. So, maglalagay tayo dito. Yan. Saka i-open natin to baking soda. Baking soda. Wait lang. So, i-open natin. So, i-open natin. Ayan. So, nalagay na natin. Ayan, ipapakita ko sa inyo. Ay, kita. Ayan po. Ayan. Nakikita niyo na ba? Nakikita niyo na ba? Ano ba yun? Okay, yan po. So, wait lang. I-mix natin na. Mix. Ayan, na-mix na po siya. Mix na siya. Dagdagan natin. Na-mix na siya, guys. Medyo ano siya. Ayan. Na-mix na po natin. Ayan. Mix na. Okay. I have here yung shoes ko na madumi. Lalagyan natin. So, ganito lang yan, guys. Una dito. Yan. Iba-brush natin. Iba-brush. Brush. 3 times a day. Brush. Nakikita niyo po ito. Kahit walang init, basta may hangin, okay na. Pwede na to siyang puputi. Nakikita niyo naman na madumi yan. Ayan, yun dito. Madumi yan. So, lagyan natin. Yan sana.
Ayan guys, tapos na po tayong nag-brush, naglagay ng aqua, oxinada at baking soda sa aking shoes. So, ipapakita ko sa inyo kung ano yung mukha ng aking shoes ngayon. Ayan siya. Ito lang yung mukha niya sa ngayon. Ayan. 2 pairs pa ito. Okay, so ilalagay natin siya sa inyo. Samahan niyo. Tcharam! Ayan, ilalagay natin siya dito. Wait lang. Dito. Oh, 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 oh. Ayan, ilagay ko na siya. Ayan. Ayan guys, maghintay po tayo ng 1 hour. 1 hour. Maghintay natin ng para ano po siya. Maganda yung result. Alright, hi guys, kukunin na natin yung shoes ko na binayad kanina, yung nilagyan natin ng baking soda at saka oxinada. At saka ito na po guys, ipapakita na po ko na po sa inyo. Rush. Yan. Tsaka itong isa. Pumuti po talaga siya. Pumuti po talaga siya guys. Sobra. Oh, ano. Nakikita niyo naman kanina na sobrang dumi niyan. So ngayon, pumuti na po talaga siya. Super effective po yung ginagawa ko. Subukan nyo guys. Subukan nyo. Super effective po talaga itong ano na to. Hack na ito. Super effective po. So gagawin nyo po to sa bahay niyo. Para yung para hindi na kayo mahirapan maglaban ng inyong mga shoes. Alright, thank you so much sa lahat ng nanonood. And again, sa nag-subscribe sa aking YouTube channel. Hope guys, nga marami pang mga subscriber na dumating sa aking YouTube channel. Thank you so much sa lahat po ng nag-share sa aking video before. Maraming salamat. Please click the button subscribe down below. And don't forget to always pray to our God nga hope nga mawawala na sana itong malaking trahedya na nangyari sa atin ngayon. Lalong keep safe po sa COVID-19. Keep safe and stay at home palagi. And I love you so much. Bye-bye!